Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Binigyan ng pagsasanay ng Clark Development Corporation o CDC ang kanilang frontline safety personnel hinggil sa batas at mga legal na pamamaraan upang palakasin ang kanilang kakayahan at kaalaman sa mga naturang paksa. Inilunsad ang training ng Security Service Group sa pangunguna ni Vice President Police Major General Lina Sarmiento kasama ang Legal Affairs Group ng pinamumunuan ni Vice President Attorney Gloria Victoria Taruc. Bahagi ito ng patuloy na capacity building program para sa Public Safety Division o PSD. Ayon kay CDC President Attorney Agnes VST de Vanadera, mahalaga ang tuloy-tuloy na pagsasanay sa security force ng korporasyon upang mapanatili ang kaayusan at matiyak ang pagiging business-friendly ng Freeport. Binigyan din niya na magsisilbing first line of enforcers at modelo ng mabuting pamamahala sa loob ng Freeport ang mga kauni ng PSD. Nakatutok sila sa pagpapanatili ng peace and order sa pamamagitan ng ligtas, makatao at profesional na pagpapatupad ng batas. Ang unang sesyon ay isinagawa noong August 8 kung saan tinalakay ang jurisdiction, warrants of arrest at mga patakaran sa search and seizure. Nakibahagi ang PSD personnel sa workshop gamit ang aktwal at desisyon ng Korte Suprema bilang batayan sa pagbuo ng draft incident reports at affidavits. Samantala nitong August 27, isinagawa ang ikalawang pagsasanay kung saan ipiniresinta ng mga lumahok ang kanilang mga natutunan. Ipinagpasalamat ng mga kauni ng PSD ang programa dahil bukod sa dagdag kaalaman, napalakas din ito ang kanilang kumpiyansa sa pagsasagawa ng kanilang mga tungkulin at operasyon. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.